Ako sisihin mo? Sisisi mo ako? Sinisisi mo ako? May sinabi ba ako? Ba't tinuturo mo ako? Dapat nga May sinabi ba ako? Imbis sa tulungan nga kita tuturo mo pa ako. May sinabi ba ako sa'yo? Wala kang sinabi, tinuturo mo ako. Alam mo tumigil yun, alang banggain ko. Di ba? Nakikita naman siguro ng mga nasa likod. Hindi, kaya nga po, walang problema sa akin kasi ako matulungin ako. Pero tuturuin mo ko, hindi pwede yun. Reaction kasi yun. Reaction ako yun. Kasi, Reaction kasi yung ito, kahit ano, tutulong din yeah. po ako. Ako, Kaya ganun. hindi ko pwedeng banggain yun eh. Di ba? Nakikita mo naman nakatigil. Ingat tayo pre, dapat i-vigil driving tayo. Nakikita ng mga kasama mo siguro kung ano nangyari. Hindi ko pwedeng banggain yun. Okay ka lang? Okay ka lang? Huwag ka magalit sa akin, ikaw ngayon nakabangga sa akin, di ba? Hindi kasi bumirit-birit ka dito Oh. tapos sabay biglang ka preno eh. Pre, nakita mo nakatigil yung sasakyan, nakita mo, di ba? Defensive tayo na bala. Oh, kita mo dinuduro mo na naman ako. Yan sinasabi ko sa'yo eh. May sinasabi ba ako? Dinuduro mo nga ako. Reaction nga yun. Hindi reaksyon yun. Sabihin sa akin, mabilis ako tapos biglang tumigil. Huwag mo rin akong turo Hindi, be. ah. At oh, ay, tangin na pre. Huwag mo rin akong ituro. Mais tayo pre. Ikaw na yung nakabangga eh. Nakikita naman nila, hindi ako pwede tumiritso kasi nga may nakatigil. Ano? Nakikita ng mga sasakyan sa likuran mo kung anong nangyari. Walang problema kahit na mabilis ako, basta ako defensive driving ako kasi may nakatigil, titigil ako. Tapos ikaw ngayon nakabangga sa akin, di ba ikaw ba yung mandoro? Wala naman ako sinasabing masama ah. May sinasabi Tapos ba ngayon, gaganyan ka. May sinasabi ba kung masama? Mamaya, singilin pa kita rito. Binangga mo ko, yung basag oh. Oh, ngayon. Ikaw nga biglang nagpreno. Ay, kung may nakatigil na sasakyan sa harap. Natural. Bayaran mo to. Hindi ka, imbes na magtulungan tayo. Anong babayaran ko? Ito bayaran mo to, nabasa mo. Ha? Ba't ko babayaran? Binangga mo ko eh. Bakit na? Hindi mo ko binangga. Hindi mo ko binangga. Ha? Ngayon bayaran mo to. Picturean mo nga to, pre. Huwag ka muna umalis, pre. Huwag ka muna umalis. Baka ano tayo ng police Tumawag ka report. muna dyan. Hindi, huwag ka muna umalis. Huwag ka muna umalis. Binangga ako eh. Picturean mo muna, pre, tapos itabi natin. Madali kami, boss. Pares tayo. Pares ka na nagmamadali. Pag-uusapan nyo yung mga ito. Itabi muna natin, itabi. Tabi mo muna yan. Bakit natin ka manugan? Bakit natin mag-usap sa manugan ka? Hindi ako pupunta sa Manukan. Ano bang tama mo dyan? Hindi lang, basi lang, basag oh. Grabe ka naman yan, nalang break. Para ka namang dilalaki. Oh, tapos ganyan ka. Ito ngayon nabasag, oh. Tapos ganyan ka ngayon. Kasi grabe ka naman eh, ito lang damage. Alam mo, pre, kung manyan yan siya, pre, wala nang kasi kung kamera. May sasakyan na kayo dito, kung manyan siya. Natural, Ano siyang humarang? pre, natural, titigil ako. May sasakyan sa harap ako nakatigil. Matutoo lang, pagkakamali mo rin, pagkakamali rin niya, magpapatawaran kayong dalawa, parehas kang rider, patagpapataasan kayo ng ere. Ayun ngayon sir eh, sa akin wala naman sanang problema sir eh. Ganito, ganito, magpapayaran mo yan, magpapapolice report tayo. Tatagal, Imbitahan kayo ron, kukuha kayo ng abogado nyo, magkano ang halaga nun? tatagal nga. Kaya nga, magkano lang halaga nun? Magkano lang naman yan? Magpapatawaran na lang kayo. Oo. Tama na yan, pre, tama na. Wala ka na yun. Boss, tama na. Tetap nyo na lang. Hindi kasi ito yun pre ah. Sabi ko sa'yo. Hindi, wait lang. Baba. Wait lang pre. Ikaw yung nakabangga, ni pasensya, wala akong narinig sa'yo eh. Yun pala, yun na lang kulang, Dre. Di ba? Ikaw nga yung nakabangga sa akin eh.